Hi guys! Welcome to another vlog and hello guys, sorry muna. Ngayon lang ako nakapag-vlog. It's because nag-focus ako ngayon sa studies ko kasi graduating po ako. Yes, tama po yung pagkakarinig nyo, graduating po ako. And una po sa lahat, sana tulungan nyo po ako at kaming mga family ko na magdasal na Lord, sana makagraduate ako. And hindi lang po sa dasal, gagawin ko din yung best ko na makagraduate ako. So, kaya, puro ko no? Kaya po hindi na po ako everyday nag-vlog because before, dati everyday ako. And ngayon kasi na-miss ko mag-vlog and dati kasi pupunta pa iba't ibang location para mag-vlog. And hindi naman ako parang sinastop ng family ko. Gusto lang nila focus muna ako. And ngayon kasi nandito ako sa bahay. Kauwi ko lang galing school and may naisip lang akong segment ng vlog. And habang nagpo-vlog tayo, magpapakain tayo ng mga parrots ko. And meron akong dito na Indian ringneck parrot, pero hindi akin to. Si Charlie, tsaka si Wally, and si Happy. Si Happy isang kakatail, and meron din akong Alps. Mamaya makikita nyo sila lahat. And before that, muna sa lahat, maraming salamat po sa mga nag-subscribe. And maraming salamat po sa nag-press ng notification bell, and sobrang na-appreciate ko po yun. And actually, na-miss ko mag-vlog, and yun, so ngayon, ito ako sa kainan. Ito yung hagdan papuntang bahay. Sorry, daming gamit. Ayan, so, ang segment ng vlog na to, nagpapakain ako ng parrot. Kasi syempre, may pets kami. And, tuturuan ko na rin kayo magpakain ng mga parrot. Tuturuan ko kayo how to hand feed a Indian ringneck and cockatail and Alps 1. Pero pinaka-segment talaga ng vlog na to, why we should love our family. No? So, let's start na guys, no? Una muna, sorry, puro shuffle to. Paano gumawa ng feeds? Ito kasi, lalagyanan lang. Bale, use na to, syempre, bawal na magkalat-kalat. Ito yung ginagamit ko pang shake. Ito yung ginagamit kong syringe yung pakain ng ibon. Mabibili lang to sa Shopee, sa halagang 250 na bili ko to. And, tatlo kasi sila. Ang timpla ko laging tatlong ganito. Dapat mainit na tubig. Tapos, maghintay ka lang siguro mga 5 minutes. Tapos, siyempre, bawal naman sobrang init. Mapapatay mo naman yung alaga mo, mapapaso din yan. Kasi yung alaga, hindi naman yan, sa alaga lang din yan. Ituring yung family niyo yan. So, habang sa salita tayo, nakatatlong press na ako. Hindi ko alam kung nakikita niyo yan. Tapos, wait lang, naiwan ko yung formula. Mama, pwedeng pabot nung parang formula, mama. Yung kala kong naka-close. Ayun, makikita niyo si mama ko. And yung iniikot-ikot, yung kinuha mo ng kutsara, nandyan ba? Ayun. Yan. Okay lang. Dito lang naman ako sa bahay, di naman ako pumunta. So, ang gamit ko, so shout out kay Sir Michael, I forgot the surname. Punta na lang kayo sa... Oo. Kapag gusto nyo... sorry, si mama kasi. May ayusin kasi kami sa bahay. Tutulong ko siya mag-ayos na bahay kasi lilipat kami ng bahay. And, siyempre, papakain lang ng ibon. So, diretso na to vlog. Pakain ibon and share lang sa live. And number 1 muna, before i-share ko yung live. Ba't ko naisip yung segment na to? Dahil, actually, late lang ako naging fan niya. And nalungkot ako nung una when I opened my Facebook. Nalungkot ako kasi nalaman ko nag-crash yung helicopter niya. And kilala niyo to lahat, si Kobe Bryant. Short recap muna, no? Nag-start po ako mag-basketball 3rd year high school. And hindi ako into sports. Kasi si mami ko, lang ako, school, bahay. So nilalaro ko lang talaga Pokemon. Mahilig ako sa mga video games, mga bricks. Yung bricks ang tawag doon, yung parang Tetris. And I have this cousin na pumunta doon sa bahay namin, na tumira, family namin. His name is Kuya Manman. We call him Kuya Manman. And varsity player siya ng badminton. And sometimes, pag may free time siya, nalaro kami basketball. Alam nyo, hindi ako marunong mag-free throw. Ganun Ganun mag-shoot ng free throw. Tapos, syempre, I have these two cousins na di naman fame. Pero, fame siya. Kilala siya sa lahat sa Surigao.
Kasi varsity player siya ng basketball. His name is Kuya Gringo and Toby Lerio. So, to make the story short, it's because of them kaya na-influence ako magnood ng basketball. Ang una-una ko naging nanood ng basketball is Miami Heat. Nandun pa yung idol ko. Idol ko talaga si LeBron James. Kasi late ako nag-start mag-basketball eh. So, 1 year ako develop. Doon ako natututo mag-free throw, mag-layup. Pero, yabang ko naman, sabihin ko magaling ako, no? Pero sa hello guys, kapag gusto nyo invite sa basketball, sama ako. And yun, so, malungkot ako na wala si Kuya Kobe Bryant kasi legend siya, alam mo yun. Yung galaw ng cashin ko, ginagaya niya. Tapos nag-stalk ako ngayon kasi lumalabas sa social media, TikTok, YouTube, Facebook. Kung ano lang, hindi lang basta basketball player si Kobe Bryant. Family-oriented din siya. And, kaya ako naisip to. Alam mo yun na, sobrang mahal niya yung family niya. Kasi, ito yung malaking tanong eh. Minsan kasi kapag mayroon tayong mga karelasyon, boyfriend, girlfriend, mas mahal pa natin sila rather than parents natin. Mas yung effort natin, mas higit pa sa kanila. Basta mapasagot natin sila. Which is wrong. Bakit? Dapat, kung gaano mo kamahal yung iniligawan mo, dapat gano'n mo din kamahal yung magulang mo. And, kasi number 1, hindi na sila bumabata. Ikaw nga tumatanda eh. So sila din tumatanda. We don't know kung hanggang kailan dito sila sa mundo. That's why makinig ka sa lahat ng inuutos nila, makapagtapos ka. Kasi when things goes bad, negative, hindi mo alam eh. Para lang siyang biglang boom. Alam mo yun? Yun lang. Sana, pag napanood nyo to guys, pakitas nito or say I love you to your parents. Kasi it takes me 2 years para naligaw ako eh. Nag-focus lang ako sa tao nililigawan ko. Nakabayaan ko sister ko. Kabayaan ko yung mami ko. But the point is, there's still a chance, you know? Spend time with them. Like Kobe Bryant, kung gaano niya kamahal yung mga mahal niya sa buhay. And, first of all, always be a legend, Kobe. Hindi ako ganun talaga na ano. Pero, yung legacy, yung lesson, yung nag-stock ako sa, hindi sapat yung stock sa YouTube eh. Hindi sapat yun eh, sa Facebook, sa mga TikTok. When I saw your video, iba eh, sobrang mahal mo yung family mo, nakaka-inspire. So, punta na tayo ngayon. Sa ganitong lalagyanan, hindi ko alam kung ilang grams ba to. Sa 3 syringe, kahit ano naman eh. Ang gamit ko is 3 din na scoop na gamit ng formula na to. So, 3 scoop. 1, wait lang. 2, 3. Ayun lang, saan yung cover? Sorry. And then, i-cover mo na. Make sure yung gagamitin yung lalagyanan, malinis. Kasi yung alaga mo, hindi naman basta alaga lang yan eh. Ituring mong pamilya yan. Parang baby ba? Kasi alam mo, malaking natulong sa akin ng mga animals. Bakit? Number 1, maaga na ako umuwi. I go home early para mapakain yung mga pets ko. Ngayon, I have a flower horn. 3. And ngayon na lang, I have 2 parrots. Hindi. Oh. And bibili kami ng Sankunur. So, the next vlog is getting my Sankunur. Tapos ito yung timpla. Hindi pa rin maliwanag. Tapos, dagdag ka ng 1/2. May kanya-kanya naman eh. Pero, syempre, tansya mo yun eh. Sa tagal ko na nag-iibon, hindi naman tagal. Hindi pa naman taon. Sa experience ko ba, sa natutunan ko sa mga masters of the masters, seniors of the seniors, basta pwede nyo ako i-chat guys. So, shout out kay Blue Mamba, shout out kay The Birdman Sian, shout out kay Sir Alex Chua, shout out kay Sir Chua din, shout out kay Kit, Sir Kit. Sila kasi mga ina-idolize ko sa pagdating sa ibon. Kasi number 1, may experience na sila. Sabi nga nila, if you want to be the best,
just follow the person. Mas marunong ka na makinig, sorry. So, una ko muna ipapakita sa inyo, si Happy. Isa siyang tail. Happy. Si Happy to. Di ko alam kung ilang months na siya. Yan yung si Happy. Happy. Look at the camera. Ito si Happy, guys. Di pa siya nung mag-clip eh. Pero meron na siya mag-stand. Sabi mga 3 weeks daw eh. This is Happy. Happy. Yan. Nakita niyo ba si Happy? Isa siyang kakatail. Crested. Magkano nabili ko siya? Pwede nyo kay PM sa Joseph Gabriel Santos. Pwede, oy guys, pwede kayo magpaalaga sa akin ng ibon ha. Ang issue, syempre number 1, bumili kayo ng feeds. Iwanan nyo ako ng feeds. Or pwede naman ako. Tapos bahala na lang kayo, magbibigay kayo ng TF ko. Kasi mahilig ako mahilig ako mag-alaga. Yan. Actually, isang ibon ko, isang ganito eh. Last kong pakain sa kanila, 11. Anong oras na? Kasi malalaman nyo naman yung ibon nyo kapag malaki na yung butsi. Happy. Tumitigas-tigas ba? Dapat talaga nalilinis mo yung gilid. Si Happy. Siyempre, tansya-tansya ka din. Huwag mo naman i-overfed yung alaga mo. Lahat ng bagay na sa tamang pamamaraan. Ma-feel mo naman, pet mo naman yan eh. Kasi kung mahal mo yung alaga mo, di mo naman papatayan eh. So, ito na si Happy. Tapos next, isang sip-sip ulit. Sino ba to? Si Charlie. Si Charlie, isang Indian ringneck. Color blue yung lumabas sa kanya. And it takes me 3 days para lumabas yung sa buntot. Sa buntot yung unang lumabas na feather na blue eh. And si Charlie, Charlie kasi masyadong malungkot. Nakita niyo ba guys? Ang laki no? Naligtas ko siya guys. Okay, wag ka na. Medyo makulit to eh. See, ang ganda niya no? Ang laki kaya nitong ibon. Pwede nyo search Indian ringneck. And lahat sila may papers. Siyempre, dapat sa legal tayo. Parrot na to guys ha. Indian ringneck parrot. Wala. Masobrahan ka. Charlie! Ang tignan magpakain kayo. Kung nagpapakain kayo, sabihin nyo na yung name. Charlie, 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 Charlie. Charlie. Sabi nila, kapag may ring, lalaki, kak. Kapag walang ring, hen, babae. Ibig sabihin, kaya Indian ringneck, may parang paring sila dito. Pwede search, Indian ringneck. Gabi, alam mo, dati kalbo pa siya. And hello, tita. Mama, anong pangalan niya? Tita Ken? Tita Christina, ito na po yung parrot nyo. Kasi sa Facebook nyo po, Ken. Hala, Tita Christine, ito na po yung parrot nyo. Huwag kayo mag-alala. Alagang-alaga ko sila na parang akin siya lang mismo. And maraming salamat po sa tiwala. At alam niyo naman tita, kasama ko to sa school. Ngayon kasi dito si mami, kaya siya pwede siya magpakain. Pero under training pa si mama ko. Siyempre. So yun na guys. Ito si Charlie. Isang Indian ringneck color blue. Tapos, makikita nyo na si Wally. Actually, si Wally. Dito sa akin. Ito si Wally. Hi tita, ito si Wally. Si Wally isang Indian ringneck din, kaso mas batak. Kaso, color yellow. Yellow ba to? Oh, yellow. Wait lang.
Mama, pang sip-sip nga, mama. Masiksi. Ito, papuno. Diyan yung laman. Islanting mo, ma. Konti na lang. Salamat. Ito, isang Indian ring neck. Hello, tita, Christine. Ito na po yung parrot mo. Ubusin niya to. Ubus, mama, dapat puno. Sip-sipin mo lahat, mama. Eps. Kaya, meron pa. Meron pa yung sa baba. Si kay AC. Ito actually si Wally tsaka si Charlie. Ito si Wally. Si tita nagpangalan. And kahit di pa namin alam yung gender, may pangalan na. Ganda ng lipstick yan. Ito sa'yo yung. Akin yung dilaw. Ano yun, mama? Cockatiel. Ganda ng. Sayang, di nabut. Basta, huwag na natin i-open up. Nilabutan ko si 8. Kasi, pangit to. Ang ganda nun mo, malalaki na yan. Masimple lang na magpakain eh. Basta, hello guys, Ito, anak, magkano pa yan? huwag kayo bumili ng isang bagay na hindi nyo gusto. Dahil sikat lang. Bumili kayo dahil gusto nyo. Dahil mahal mo. Dahil passion mo. Kasi hindi madali din mag-alaga ng ganito. Kasi number 1, time mo. Uwi ka agad sa school. Tulog to ha. Walang tulog si mama. Kasi nag-alaga. Tapos makita nyo na si AC. Si AC naman, yung aking, bago pa lang siya. Ilang mga 1 week pa lang siya sa akin. Malaki na siya yung binili ko eh. Busog na yun, mama. Ito kayo nangaway. Hindi na nga yung mama nagsusubuan. May mga pagkain pa sila sa living. Makikita nyo yung isa, guys. Si AC. Si AC isang abs 1. AC. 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 Yung pala away ang Christine. Hindi, mama, susubuan lang. Pag-away. Hindi pa sila mag-away kasi baby pa. Hindi, okay lang yan, mama. Lagi silang. Susubuan lang. Si mama nag-away din. Bakit behave niya isa? Hindi ko alam. May kanya-kanya talagang personality. Ikaw pala away. Yung magtugat na yan. Hindi nga mag-aaway. Gutom pa yan. Bigyan pa, timplahan natin. Gutom pa nga. Inaaway niya Ito si AC. Ano, makasugat yan. Ang tubig, inakit mo na. Wait lang. Kala, sabi ko, mami, pasok nyo po. Hindi mo pinapasok kay kuya. Para ba nakita niya yung vlog ba, tapos yung mga parrots. So yun guys, kalat ni AC, no? Isa lang naman. Number 1, mahalin nyo muna family nyo before kayo magmahal ng iba. Dahil konti na lang kasing time eh. There's no unlimited life. Hindi naman sila forever na makakasama mo. Siyempre alam ko mahirap pero yun yung realidad. Gusto mo bang ganon yung alaala mo? Yung sana gano'n, sana. Kalat ni AC. Si AC lilipad na yun dito. AC. Pupunas-punas na yan. Manggulo ito si AC. So yun lang guys. Thank you sa pagpapanood. Again, this is hashtag Brother Pros, hashtag JL Santos, hashtag Team Joga, Team Joseph Gabriel. Bye bye!